So yan guys, andito tayo sa Angel Pizza. Dito sa Magsaysay Diversion. So ayan. Family day. Birthday ng mother namin. So, baby, ulit. Greet ulit. Hindi ko na-record kanina. Say hi to Musicanatics waiting please. Hi, Musicanatics. Hi. Musika. You know Daddy? You Yeah. know Daddy. Okay. You know Lashite is a you. Okay, hi to Ken. You Hi know to... boxing. Who is your favorite SB19? Mazima. Mahalima. Okay, let's go to mami na. Masarap guys dito sa sa Angel Pizza. Ano be? Okay, let's go. Okay, let's go. Ay, Musicanatics. Ate, di ko na-record kanina. Kailangan tambang ulit. Teka lang. What's up guys? Welcome back sa ating YouTube channel na Musika. And hi to all 80s. Kumusta kayo guys? Yes, 80s at saka musika natin. So, andito kami ngayon, family day, with my sister. So, I think 1 month na siya dito sa Philippines and balik naman siya sa US. So, abangan nyo guys yung kanyang mga US vlogs upcoming na i-release namin dito sa ating YouTube channel. So, yan guys. Today, sineselebrate namin ang Mother's birthday, Mother's birthday. Ng mother namin. Ng mother namin. Birthday ng mother namin. So, October 18. Okay guys. Chick. Enjoy yung araw nito kasi andito yung ate namin ay bakasyon niya dito sa Philippines, sa Pilipinas kung mahal. So yeah. Don't forget guys to like and subscribe sa ating YouTube channel kasi gagawa kami ng mga reaction videos. So abangan nyo yun guys. Angel Pizza, Magsaysay Diversion, Naga City. Amen. Happy birthday, Ma! In heaven. Ayan na guys, yung pizza. I don't know guys kung kilala nyo guys ang Angel Pizza. Pero masarap siya guys. The best. Ako paborito ko dyan yung pepperoni and ano ang tawag niya kuya yung nasa baba? Anong flavor niya? spinach. Spinach. So masarap yan guys. Try nyo ang spinach. Spinach ate. Thank you. Ako na nga ni baby. Ako na. So ito guys yung favorite ko dito sa Angel Pizza. Enjoy na ni Pambina yung pizza. Delicious baby. So ayun pa guys, next batch.
guys. Magmumukbang tayo ngayon guys. Magmumukbang tayo guys ng angel pizza. Ito ay spinach. And itatry din natin mamaya yung pepperoni. Okay, I know. Wait. Wait, Bambina, wait. Siyempre, since mukbang ito guys, papakita rin nyo guys kung paano magmukbang. Okay, Bambina. We need to cut it. Okay. Very good. Okay. And then eat. Very good. Amazing. So guys, tikman na natin kung ano lasa ba talaga ito. So yan, itatry ko na magmukbang kasi malay nyo magkapag-isip ako magmukbang sa ating YouTube channel. So ito pizza. Delicious. Ang sarap guys. Too many big cheese. Yeah. The best. Yummy. So tikman natin guys yung chicken ng angel pizza. Kung anong lasa. Ayan, dip natin. Ito guys, yung chicken ng pizza ay ang angel pizza guys. Chicken ng angel pizza. Try natin. Ano guys, maalat yung chicken ng angels. So ngayon guys, may bago na tayong segment ngayon dito sa YouTube channel natin, Mukbang. Mukbang ng musical world music. In this Mrs. Movie, there is no mais gobierno moderna. Asawa mo. Okay. Alam niyo guys, ano ko sa pizza? Gusto ko sa pizza yung pepperoni. Kinakain ko yan inaalis ko siya sa pizza, ganyan. Tapos i-dip ko siya sa ketchup. Yummy! Extra pepperoni.
So yun guys, dito natin titigil ang ating video, ang ating mukbang. So, hanggang dito na lang ulit. So, see you on my next unboxing mukbang. So, yun ang mga nadagdag natin sa ating content. So, ngayon magmumukbang na tayo ulit. Kaya magmumukbang na tayo. And, tuloy pa rin ang ating mga reaction videos dito sa ating YouTube channel na Musical World Music. Thank you guys for watching. Don't forget to like and subscribe. And God bless us guys. Pabina! Dance! Please! Please dance to Musicanatics and 18. Brown, I think Chris Brown.